guys! What's up? Welcome back to my channel. So for this video guys, is tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng Liptint. So guys, kasi marami na kumakalat online or sa Divisoria ganon or whatsoever. Basta bahala kayo. Sa mga nabibilan dyan is mga fake na Liptint guys, and hindi sila safe. Masama sila para sa inyong lips kasi ang dami-dami na nagpo-post sa online na parang na-irritate yung lips nila or nagkaroon ng sugat yung kanilang lips. Tapos, ayun yung nangyari. Parang sobrang dry na dry. Mas nagsusugat pa siya. And, ayun. So, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Liptint. Let's get started, guys! So, ang mga kailangan nyo lang is ito. Red food coloring, guys. Napakaingay. Oh my God. And then, meron ditong banana extract powder. Ay, basta banana extract or kung gusto niyo naman lagyan yun, ito kasi pampabango lang yung banana extract para mas bongga. Yun. And, meron akong syringe dito na may sinulid. And then, meron ako dito na parang, ito syringe rin siya. Tapos, ito, meron ditong parang syringe. And then, syempre, kailangan natin ng tubig. Ayan siya, guys. Mineral water. Mas maganda yung mineral water, guys, kasi para mas safe na tayo. Pero, so, bago tayo mag-start sa ating video, syempre, wag na nakakalimutan i-hit yung subscribe button at i-like mo itong video na to. And, syempre, i-share mo na rin to at i-hit mo rin yung bell button na katabi ng subscribe button at let's get started. What? So, ang gagawin nyo lang is paghahaluin nyo tong red food coloring sa banana extract powder. Siguraduhin nyo lang yung banana extract nyo. Banana extract powder. So, basta siguraduhin nyo lang na maunti yung banana extract nyo. So, ganito lang ilalagay ko guys na red food coloring. And then, haluin nyo lang siya ng bongga. And then, ayan! Yes! Oh my God! Hala. And then, ayan yung itsura niya para siyang brown. And then, ilagay na natin siya sa tubig. Ilagay na natin siya sa tubig, guys. Ayan. Ayan, ilagay ko na lahat. Ang bango! Oh my God! So, ayan, haluin nyo lang. So, guys, kung gusto nyo na, wag nyo masyadong damihan ng, ang tawag dito? Red food coloring kasi mas may tendency siya na maging dark. So guys, disclaimer na pala, don't break the rules. Kung bawal sa inyo mag-lip tint or bawal sa inyo mag-red na lipstick is huwag nyong i-break yung rules guys. Sundin nyo na lang yung rules ng school ninyo. Wait lang guys, haluin ko lang siya and stir nyo lang siya ng ganon. Basta i-stir nyo na siya ng bongga-bongga as in charot-charot ganon. So magbabalik ako pag okay na. So, ayun na guys, bago lahat, na halo ko na siya ng bongga and ayan na yung kulay niya guys. Ayan, so sorry po sa mga background noises and whatsoever. Oh my God, so bago niya siya siyempre pala guys, oh my God, nakalimutan ko pala kanina. Ayan, kailangan niya ng container na ganito. And guys, mas maganda sa ganitong container is hindi siya agad-agad nababasa kahit malaglag siya or whatsoever, hindi siya nalalaglag. So guys, pwede pala kayo gumawa ng ibang shades kung gusto nyo. Ako kasi ito, gumawa ako nitong parang orange. Yes! Talaga naman bonggang-bongga. Ayan, isa-swatch ko siya sa inyo. Ayan siya guys. Sorry po ako may maingay and whatsoever. So, ayan po. Oh my God! Nilalakas ako ng boses ko kasi baka hindi nyo ko naririnig or whatsoever. Ayan guys, yung kanyang, oh my God, masyado siyang battery kasi sobrang watery nga. Ayan. So, ayan yung kanyang swatch. Napakaganda niya. Ayan, sobrang ganda. Oh my God! Oh, yes, so ayan. So, isa-swatch ko rin tong isa kung meron na ba siyang pigment or whatsoever. Guys, yung kanyang swatch, parang medyo magenta siya na parang chuchu ewan. And then, ayun, sobrang bango niya guys. As in, I swear, lagyan nyo ng banana extract or whatsoever. Basta bahala na kayo dyan. So, I'm gonna use this syringe para kumuha at ilagay sa ating container. Yan, kukuha lang ako dito sa ating syringe. Dapat guys, yung syringe is may yung alam mo yun, yung sinulad na chuchu ewan.
Basta dapat may gano'n. Dapat kasi tanchan nyo. Tanchan nyo. So guys, magpapala sa inyo, gumawa lang kayo ng ganito kaysa naman bibili kayo ng mga fake na lip tint. So ayan, ilalagay ko na siya guys. Oh my god! Yan, so guys. Yung pagkukuha nyo ng pagsa-syringe kayo gagamit is dahan-dahan. Dapat nakasunod sa inyo yung water or yung kung ano man niya kinukuha, no? Parang dugo. Diyos ko po. Yan guys, ilalagay na natin siya. So, mga tatlong ganito lang na syringe na to. Yung maliit, na pinakamaliit. So, okay na lang nilagay ko dito sa panghuli. Ay, di parang gasha. Diyos ko naman, oh. Ay. Sorry guys, sinisipon ako. Ayan, so guys, mapupuno na siya. So guys, pag maglalagay kayo sa gantong container guys, is wait lang. Mamasag ko lang siya using the tissue. Ayan, so hanggang dito lang. Ayan, huwag niyo ipupuno ah. Kasi ilalagay pa natin tong roller na to. Sobrang red ng kamay ko. Po. Ayan, so ilalagay na natin yung roller. Roller ha, hindi roller. Wow! Oh my god! Ayan na siya guys. So, siguro bago nyo to gamitin is i-shake-shake nyo siya ng bonggang-bongga. So, isa-swatch ko sa here. Oh my god, ang ganda. Ayan siya guys, ang ganda ng pagka-pink niya. So, let's try it to our lips. Wala ko nilagay sa lips ko, ganyan talaga yung lips ko guys. Oh my god. Oh my god, natagiging ganun guys. So, ito na guys yung lips. Liptint natin. So guys, that is for the sake of this video. So guys, ayun natin na po yung ating video at sobrang marami pa pong natira. Oh. Suggest ko sa inyo dapat marami kayong mga. Okay guys. So, dapat walang ating liptint. And then, ayan guys. Yes! Oh my god, ang ganda-ganda niya. I so love it. Ayun guys, okay nyo. Ayan yung kanyang consistency at ayun. So guys, that is for today's video. And don't forget to subscribe to my channel. And don't forget to hit the subscribe button bell below. And hit mo na rin yung thumbs up button. At i-share mo na rin itong video. And thank you guys for watching. And see you on the next video. So guys, wait lang pala, i-comment nyo rin pala sa baba kung may mga gusto pa kayong DIY challenges and whatsoever, gagawin ko yan ako, ano man pa yan. Basta mag-comment lang kayo and I'll do it. Sana guys, nagustuhan nyo itong video na to at sana nakatulong rin ako sa inyo. And thank you all for watching and see you on the next video. Bye!